Ano sabi ni Mama? Dilipat na nilo? Bukas na lang daw?
Jadi sila ko ano, summit. Local ba? Dito sa daw. Tapos, tapos kung garo, di ko na naman ano dyan. Ano naman ano. Tagalera. Nag-reset. Dalam mag-reset dulu. Sila to. Mapaduko. Mapaduko po. Tawa-tawa. Okay, sila ko. Forward daw. Nag-walk at over lang ako. Ano yan, mas mga birthday yan. Doon sa Basang Kaya.
Wala ko lang, hindi nakasuntok na ba? Ano? Pinangkalan mo, ay, pinangkalan ko ay paro. Ano ba yan? Oh, natawan. Pahin niya sila dinalo. Isa na. Walang validation. Isa. Kapag baka makakasuraot ako,
Ayoko. Ha? Ano sa ibon? May ano ba yung space? Hindi ko na ito ang likod. Dadang ko. Kol. Kol. Ah, okay. Ano mo? Okay. Hindi ako nakano na ako. Masapay ka po. Masapay ka po. Everyone. One. Magkakit ka. Ah, pag-isip pa na parang ka. Strategy mo. Ipalo ko ni Brad. Ano ba? Yung looking reward namin yung karakter. Ito na tanong sa yung karakter. Araw naman sa kayo. Naigawa ka na lang kayo. Okay ba siyo? Gawa nga daw eh. Nagawa ka na. Ito mo sa karakter mo, Brad. Makakakuha ka sa hindi. Pero manin. Dari ba ba? Wala sa tuloy. Ako rin pang paklano ka dahil. Ah! Go, Ken. Ay, Rico! diyan yan mo rin. Bago po ko nag-aaral, hindi ako nakakapong tao. Ano? Sabi ko pa kasi dyan na rin na. Sabi ko, eh, wala ko Birthday na pa, ano? Eh, sabi ko. Sabi ko nga lahat. Eh, sabi ko ba? Hindi ko alam. Napasok ko ng PC. Puto na. Oo, tira. Sige na. Yun nga. Hindi mo nga, yun na. Omong ano, omong sir. Katong lugar ka na ito. May iyan na, pero magkano pa yun? Kano yung biskuit? Ha? 8 ayos ka. Suda. At yung matibay pa ninyo. Okay na rin, no? Ayos. Ano ba yun?
Pira kailangan mo. Dapat. Anak, pera. Aja itu tuh. Ya, iya mo yang. Oh, iya. Nada malo ba daw ba? Yung jamit daw kami. Ano ba daw ba? Udah kali. Udah kali. Oh, bener.
Yung maganda rin yung ano mo, pakita. Pinapalit mo nga. Nawag na sa kamat. Taas nga likod. Kamu lihat. Wala man. Dili nga, wala man.
Hindi po yung tara mo na eh, nakabalik. Nalibuliin. Ultrasin mo, ultrasin. Ay, dyan, payo.
Gagawin ko ano? Ayan, sorry. Sigurado na yan, ano yan. Ganun, no? Balik ka rin naman, Paul. Anong video? Ano ba na kami? Temo, mukulong lang gusto. Wala ko nga iba. Buto na ingat ako kasi ako ba? Sinungaling ko. Ako, wala pa lang mga mo. Para ka. Wala pa. So, nabalo ko naman. Bawa na ganyan. Gamitin mo sa tunay kong account. Oh, gamit na tunay kong account. Okay, content. Dito na lang na. Hindi mo na ba seryo? Hindi mo na ba content? Iba mo nila. 29. Ate, yan. Hindi, hindi yun. Hindi pa po. Pero sa kanganin. Hindi nga ni Parteo. Hindi nga niya ako sa Parteo. Sige na rin. Okay. 923. Hello? Hindi. Gado ko ng rango. Mga po, pagkino. Ay, yung maras. Bubo naman, di ba? Uy, ano? Sabi po yun ninyo. Doon, may ito na yun.
binong. Sige daw, di alam mo na. Igagap yung bulok. Ikaw, bago pa. Para ba ako? Alam mo na nga. So, pag nagluluto ka na ganito. Yeah. Yan o. Ano? Yan na naman kayo sa pasugan. Bubo ko lang kayo ay. Ito ko na ay, parang may nagagamit. Halatang bulok. Ito mo ka din. Ano ba aral? Bulok, halatang man. Hindi mo nagagamit. Ito ko. Ano mo magkaya ako? Ito ko lang hindi mo nagagamit. Ano ko, diba? Ano mo na ko? Ano ko, giling. Oo nga pa lang. Ayaw, nagasa na yan. Ano, nabalik ko din. Ano, may like na nito. Ay, alam ko na yun. Doon malabas. May lakula. Kasi nagawa ko dito. Ano kaya lang? Hindi ka pagili lang ba? Lang ba kaya? Porque como te dan esa luna, ay, naban. Hindi nagtutuwan na dinibin. Cool. Yun ito. Tama na. College level. College level yan. Porto, ano, Porto. College level. 1/4. Diba? Oh, no, sige naman. May lapis mo talaga. Tayo, maka. Ano, kung isa na kayo sa luto. Nilapay ko yung ito. Sa ito, sabi mo, is, ano ba ito sabihin? Rice, dragon.
Batak si Ben. Batak si Ben. Batak si Ben. Batak si Ben. Dali lang kita bilang. Akayo ba? Ada ako. Ano po? Nagkakaroon mo ba ng pangkulit ka? Ha? Ano bang nagkakaroon sa buhay? Nagkakaroon. Mas tulungan ka ba po? Puta mga chite, bagay siya. Pul, nagkakaroon. Matrap na dyan po. Sama na po. Tulungan ka ka dyan? Hindi kaya, normal yun. Meron na pa yun. At pangayuan. Aray! Puro na yung mundo. Oy, yan lang yun. Dito pa rin nakain. Rasot ka na eh. Kape ko nun. Eh, talaga yun. Ay, dito. Pula-pula po yun. Bakit? Ano? Diling ang tanong ka din. Wala sigong hirap ang mga. Nadang ka dyan po. Oo. Wala ka. Ang ikaw dyan, sige siya ng ipo. Iyo. Yawa ka, Bombay. Ano doon lang si Badin? Ano isipin?
Yang mga pagkapog na mahudin ako, mahudin ako. Yeah. Open lang po. Ninunokari ko na lang binili ko na solo ko. Hindi mo nakalo. Oh, kasi tayo mga ibig mo. Wala mga po. Tigit na yap. Ipapahirap ang mga tira. Kaya, Libo na naman na. Okay po, pwede. ikuha ko na bin. Ikuha mo na kaya. Uy, galate. Tadi ka naman mahal.
Pero siguro. Gusto niya sila ng payo. Yun yung parang masarap. Uy! Napegawan sa luwas. Yan no. Atos na buko. Ay, sa dayon ko. Ito na sa kuya nga. Gusto ko yung ulit yan. Tingnan ko lang buko. Yun na yan. Cellphone mo, nag-text naman. Ano cellphone mo? Alangan po, malas ni iyo. Malas na nagyan bitis. Pati kurang. Bubo ka ba? Open man. Ay! Puray din ang galit. Magbilig parang makuya. Open man ka. Oy! Pala sa TikTok. Buhay na mundo. Oy! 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 Oy!
Huwag ka nagkakagyan sa mga Yung mga ready. sa ano. Alin? Sinabi ko na? Hindi matay ko. Hindi pa ako. Hindi. Ang marapin dito, talaga ano ko tayo. Ano yan ko? Sa market. Ay, nagpunta kayo. Pero di mo ka magpakali. Ako Ito pera pa, lang kay sa napakali supermarket. ko. Sinakad ko pa magdalo ka nagbata. Oo, teka naman nagpakali. Ay, pa naman yan. Buti naman. Oras na maabot. Bibili ko sa taga. At isip ko sa ano daan. Sino ba yan? Kita yan, ako lang panalong tayo. Ano nga, sabi nga, 1,000 na, diba? Oo. Sobrang yan to. Ang lana. 1,180. Tapos mga kapakanta. Oo. Magpapakati. Tapos, anong Ano kilo? makapakati? Anong kilo? Sabi nila, 1,140. Ito ang sabi niya, ano ito, decide. Ano binakal mo dito, Joe? 1,180. 1,140 dati. Kan nakaging bulan nito. Higan mo. May nagkaroon para kulo ko tulang. Para kulo ko tulang. Hindi mo nalapit. Hindi ko na po nalapit sa Riculo, Bing. Hindi ko nalapit sa Riculo. Bawal mo pa. Nagkarigit ka, Ben. Ben, nagkarigit ka, Ben. Ben, nagkarigit ka, Ben. Oy, Siri, may maramarag ka lang. Pero saan ka dadali na? Ikaw pinag-dive. Hindi ko na. Hindi lang ako buwan mo. Palitan mo rin yun. Bubay ko ate. Tawala rin kay mama. Saan mo ko sa lang 50? Saan mo ko sa lang 50? Masisil niyo mo doon. Dito pa may naalit. Oo, uli. Ano uli? Iyong ano ba ako? Dahil pilit tayo sa ako. May nakasindi ko. Sabay, wala man. Yan pa nga yung duman. Lope. Ori, sila na yung magpagdaladali naman. Yan ba Wala yun? naman. Banggi na. Hindi ko kaya. Kung banggi, dito pinadismilo. Dapat mag-chat ka mag-iate mo ka lang. Boyfriend. Ay, salamat sa pag-tabang sa mo. Chat ka. Bay na po ate. Salamat sa pag-tabang sa mo. I love you.
Lalo yung wala ko lang, oh. Naman yung mga wala ko lang, oh. Bakit ako dito? Di ba? Saan? Ngayon pa, tumulong sila ito. Nila ka pala mo kayo. Ano tayo? Ano ito? Ano ito? Orang mo dyan na mag-ama. Makarat ka dahil ka rin. Oo, sakto. Ano kaya? Taktikalin niya magkakaya doon na bibalik niya si Ginjari na si Kare Awan may binasa sa kabunigin. Pati paling dami pa nga mga ayun, ako na ako sa mga Parang sino meron sino? macam tu udah aku bi yang pati yung nila nagbubuhat si Kubi. Ayip ka, boy, pati mo, babe. Ati ko nga ni. Buhay na mo na din. Ako ang kahit mo ayip ko man doon. Sabi niya, anak. Orang dia no side Bakit, Ben? Sabi. Sige, pwede na ako makatulog. Kailangan kong makalit na nagpapilyon. Wala, ba't na rin? Kylie. Ilan pa ga? Uy, ano ka pa Ano kung daw na nakalabot? Wala si Miss Bell mga talaga. Wala salamat. Yawa sa ako na napanood. Papa ko, anong pangalan?
Dito ako. Right. Nakapaka na yung sagot ko. Next month, sagot ko. Ito, game na. Naglalakot ko. Sila ba? Mag-isip ka naman. No. Ito tayo pa rin mo. Ayoko. Ang kalaban niya pa rin yung Titoy. Sila lang. Sila. Uy! Makakapako. Ano yan? Ano yung ginagawa? Ano pa man? Buwan na bawat na nilalakpak mo na alam na namin yan. Ang dali-dali. Ginagawa yun. Sana lang mo mo rin. Hindi na ako. Hindi ako. Ano na nagsisip? Ano? Nilibre ka na VIP po ko. Kaya na pantay. O ka na sa pagano na kasi. Pag nabubulan, nabubulan. Pero pag nabubulan, ang ayun, pag siya nakabula bulo. Dati din may tumaligtin. Nawalan ako nito, ganun ko yan. So, may ano? Ayaw. Kaya ka nalalaki yan. Ay, no! Sinesh niyo ng video. Hindi ka baka mag-upo. Kaya sabi ko na nila, botoran ko na pasa. Ay, pan. Cash ko sa vlog. Kamong binagka ka. Tapi ang ikaw pala nila ano. Pero, naroon mo din. Sakara pa ka. Hindi na pinagpapawal. Hindi na to. Yung ay ko tani ano. Ano na din. Nagal ka ng pili. Ha? Ha? Ano ba talaga kumaano nito eh? Binag mo kayo yung
Kaya nga tinilipin niya si Nash. Ang pagkabobot na kaya. Ano siyang ano? Sigaw mo na. Ang idol niya talaga ni Brian. Nash. Ang bida sa naroon na. Kamu ada kemana? Aku tahu nih, kalau saya dah. Nabulang pagkigyan ng saro. Ilang taon hindi ko gawin? Ano ni? Ano pa church ito na tangkas? Ilang taon po ng kasi mo lang kumakain. Hindi man buhat ng bisa eh. Oo. Ano ba dyan buko? Ay, kaya pala nag-retire siya. Nagkakbad na kayo dyan, right? Ikaw? Kilala? Kaya na rin. Ano naman ako yung nag-upgrade? Huwag na sa dayo. Hindi na kasi sabi nyo, Ako naman ako manood dahil ano ba ito? Hindi ba na? Iba din. Mag-search ko ng day. Ay, gasto nga ang baga siya, no? Ako, ano din ako lagi. Ito na niya. Guys, lalakaw na. Yan. Sarap mo na. Buhat mo na.
Ikaw, tama ka nila. Kapo. Iwalit ka. Ay ko, nakikisit ka. Pag-correct. Ay, tapos na paano mo na pa rin na rin. Pero bago nila nagkaroon ko ba na Kita makalaki ito ng gitara na ayun. Dito. Sige, gitara. Di ba, boy? Ako nga. Naman ako kagad. Rob, damo mo. Kita ka na sa sayo. Yung mga ligaw mo lagi. FPV da. Si ano, si Nash, naging ano, naging robador. Okay. Ilo lang, pwede mo naman ayun. Kaibigan niya ni ano, nag-ibig pa sila kung ano yan, Roll Italy. Inap na lagi ko. Ciao, meron Joe. Meron. Uda pa rin. Ano ba naman? Papinsa na po ito pag may mga may gamit. Para sa may pangalan na po po. Tapos mo na yung Yes, serious, serious. Ikaw lang kalag mo nga ayun. Ha? Pilipinas! Alam niyo. Oh.
luma ba, biyan pag nakula ka din. Sige, balik ka lang para dahil mo dahil mabaka. Ciao, may masasahan nyo. Hindi na nagpupunta siya. No. Alam nga, bubun mo ng bagay. Bombay, bombay, bombay. Kung pa nga, depende ko ito na ito. Ito na si Cardo. Pang! Ito po din naman Niklay. Ano? Ginagawa mo yung pare ko. Isip ganito. Ay, naku. Alam, di pa sila kapatulong. No! Nakasigo pa. Cool. Mayroon ka mabutan nyo? Bakit yun? Inido, iniwan. Kaya magkaroon ko. At sila pa ang kumarong ang Marte. Ano ka daw? Ako lang kami nakaparong. Papabaria. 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 Dito ulit. Kung akalit mo na hindi? Sino napunta ng plato? Sino napunta? Sino yung napunta mo? Wala ka nang ibo. Ay, ako na lang kay mga ano. Ilalog na. Ano pa? Sana ako nalit. Diba? So, malapit na naman busito pa. Baru nga ni Marcos. Parang udyo. Ilang ko kami doon. Udyo. Ay, ngipot na nga. Kasi mo, di ka nito. Di nga gawin ko mo. Pinapin. Pwede na yan katigulog na yan sa mong ngipot na yan. So, paano ko na yun? At least, bigo. At least di po. So, at least, At least di po. patukat, kindeng, kendeng. Ay, namawansad na. Dahil na kayo. Ano ito? Ano ito sa kuya? Ano ito? Ay, dahil na kayo. Naka nang bubusot ko. Nakadakot ko po yung bubusot. Siya? Yung sa si Kuya Pagkintay. Siya? Ayun po. Oo. Uy, nagtigas siya. Ang kakabal ng bubanto. Yun, wala naman dito. Oo. Dapat
Ano? So, guys. Uy, baka. Mahulog siya, hindi na mawala ako. Pizza sa na. Yun na. Time na paano? Labaro na nga chicken. Sige, ano mo na yun sa... Ano? Pag nasabi sa ano, kawan, Open man. Utang yun ang ayos ako nakaabang pero Ito talaga yan. Kasi kaya na. mahulog na diba ako? Uy, Oh, ayun na tayo. Pero makita na dyan na. Royo, Pero makita na rin. Nakapat. tumulog ka! Kung ano, nasa. Pinagkakatanin mo. Oh, dami mag-pray. Nakabang yan na ano no. Oh, sige. Ulang may nasa loob. Oy! Oy, kasi pansin. Sharon. Magkano tayo si Sharon? Ay, yan. Balikan mo na sa tabi, Sharon. Oo, pwede ka man. Mag-search ng phone. Oh, Jay mo! Ayot na yun. Kulak na. Kulak na yung siri. Binago na lang kayo. Ano, Jack? Oh. Kung ano, por dito.
Ayun po ba tayo? Doon kayo dito na kapatid mo na. Kung nakastay pa ng apel ko, ayos na yun. Ay, parang yan din. Nagbabakayan kami kapag na ayun. Ang gatas daw. Ayun. Yari na dito. Nag-uutang ina mo. Saan natin nakabutang ko ah. Video wait ka. You are not ano. Taxi mo. One free. Ayun, utang ina mo. Ito wala si Jen.
yung ano masarap pa. Mahal na ako. Ling. Oh, Ling. ayaw po sa ka. Ako manat kami, may nakumasa lang. Diba ang gamit sila? Uy, WC. ayaw ba? Balik. Ganda pa. Kasi nga yung ano, friends ako, illegal. Kay lugar ano? Airfly, pare pwede kami. Airfly kami. Yung kahuya. Iba yung karetriyan ko, retriyan yung kuman. Kalingan, kaya karetriyan ko nga nila. Karetriyan ko. Ano yun yung kahuya nga yun? Dikit pa sa nayaw pa sa nag-episode. Ako yung pa sa ito, dikit pa sa nakakarang. Tapos ko na yung Robert. Pag nagtikineto para siya, bungin na. Para kayo. Ano? Ano na kasi ba ito? Suso ka na tayo. Natutulog pa na niya sa taban. Tara mo muna, pag-trip ko ng ayos na yun, yung pa ng katribang kong ayos na. Si Kuya yung... Ayos na, kaya ko na ayos. Sabisay ikaw, sabisay. Sabisay ikaw. Banda. Kaya ba sa jakawa? Sige, bumuli sa sibutong. Yaw ni Japon. Yaw ni Japon. Unang mitubara. Kapila ka doon. Ayoko po. Bata pa aking munay-munay. Pasat ikin. Pasan. Ano tani mo? Ano? Dali mo panti. Tidak pun dah mampang. Dia pun dah lupa dah. Oi, puluh tidur mo balik na. Utang ina nga. Aking hayop, ito kong hayop. Ako makalok sa palilim mo. Ano? Praise ka. Ano ba yung hayop? Kabiti sa Majbiti. Batang toko. Ito lang sipo. Ako sa imo ay kasi kanta ko. Hindi ako kumain. Muntik ko. Hindi na ako kumain kasi bago ka pa. Yaw na dyan! Baing! Ano tayo? Ay, parang ito, tinilaro ka mo. Pili mo ba ito pa? Sabi! Saig! Nakakabot
Sabi, sabi. What if? Asa kaya sa likod ko? Ayaw, Chris. Walang madali. Asa out? Uy, yawa ka Bombay. Ano? Oy! At na sa to, open man. Open man. Parang yan pa sila. Yan ba? Okay. Ano? Open man. Yan, basta ko kayo. Mag-freeze! Ano? Sino? Please. Video it Ako buhay. Abun. Mabuto nyo. Oh, chicken, sandali na Paul. Hello, Chris. Ano, taray, mali sa chicken. Sabi na tago, login na kami. Matalas mataas. Kopi tampuan. Yan o. Ano, sige tayo. Ayan na pira. Lantag, lat. Yawa ka ba? Ano yan? Wow. Tayo po tayo. Pagyaw, tsaka po. Ano ba? Sa buo yan? Ito na gawa. Ito na solo. Romano, not, ano, Romano, turn, Romano, ano, Hindi ko naman hata. Sige, boy. Kabal. no. Bisay. Ayun yan eh. So, nangyari sa naman ito sa video. Hello? Sino ko ba nila na ito? Bubusay. Giras na po. Wala lumatan, no? Ikaw matutulog siya ka. Parkour. Tak na. Utak. Gusto yan. Karapasan. Kasi itong bungay makapito, no? What the no? Yala! Ay, di, may nakagwen. Wala ko ba ba? Uy, bako si Twin. Ikaw. Yeah. Matingko ka na, Senator. Sunto. Ay, hindi ko na matingko. Uy, may kapatid mga kapatid. Good na. Hey, Bill! Bali ba sa dulo? Kasi ang TikTok dyan, so, kung good na TikTok, pagkala naman sa neto sa anin ko, Nalas, ako nung lang ang mga ng sita. Wala ba ka? Prito. Prito.
Kasi po na likod, sarap po sa nito. Uli, makadang po siya. Nag-message sa like. Yay! Saka mo! Yung asmat, ano, mapriso ka. Oy, di plan ka dapat. Kasi magtira kaya. Bang. Bang. Utang nga. Subak sa 35.90 ba? Magkita? Dawa kahit kita na. Awa na. Kuya, yun na marayon. Mapapawati na pay. Wala na nakalala. Kaya naman iba yung nagpapasok nito. Nakakala mo ba siya? I feel. Kaya na, pinanganak yung 88. Subutan mo nga! Ay, no, wala ko. Bullshit ko din ang ulisyo. Sayaw pa. Para pag ayun. Papa! Ayo, ano mo? Pero pag Si Chilimin, akin yan, kalaban mo. Diba, asin, matang mo. Siguro ka. Ako na tawag. Iba yung kulay ko dito. Kaya nagpapagpapayo. Absutan yung suko ko. Utang nga po mga Utang nga kayo. Yung ginagawa. Oh, sige po mga tol. mga na, kinumpitan mo. Sige po, nare-range ko. Nagawa ka. Uy, Matulog. Matulog sa... Matulog. Massage. Ay, talaga. Huwag ka nutay. Wag na, ano, aalam ko. Balik dito pa, makawa. Ano na marunong. Balik dito. Abakan. May buwa ba? Nagawa ka ta si JP? Ha? Wala na yung tagay. Wag ito. Kaya mas kaya na. Masaya na.
gigil na. Talaga. Isang utang mo. Uy, ayun ka. Uy, Joe. Uy, action na niya naman. Ako ka, Paul. Gusto nga at pagya. Ay, sabi. Sakam, Paul. Nasa na mali mo. Ay, mo gusto ko rin. Ay, papa. Ora. Tumatibay yung magkakawat na. Tumatibay yun. Para yak, ipi, no? Lagi ka. Ora. Kami dito. Sorry lang eh. Ako yung dito nag-aabot ng karat sa kulinahin. Ora. Design. Design. Dua. Kaplatan na mo. Gusto ko yung sandaga. Ano yung sandagan to? Wala. Ako nga wala. Kaya gusto ko Yun ang sinabi ko. Dapat sila matutulay. Hindi mo ba kasi mabang ba siyang badyaw? Hindi ka pa lang Kapus pa sa nangalit. Ikaw ka pa lang. Mawaran ka.
Iyo lang ko sa kwento. Roll. Kaya, galing na yan. Yan, ano dyan? Galing ka? Ano, Jimmy na? May Jimmy na kasi yan? Hindi ko kami yan. Kung kakawat ano, kang sikada. Ay, yung kakawat ano mo pa kanina. Nagjujudan. Bullshit naman yun. Mawala ba nito sa saging segment ng tayo? So, ba niya kakakit? Sa inyo ba yan? Napol mo doon ang story ko. Napol mo. Hirap ka lang iyan, no? Lagi yung gani yan eh. Wala kayo tao.
Ano yan? Ang tagal pa na oras, 6.6. Tas magiging 6. Ano ito? 6. Basta dapat pinapagpagkakos pinakawal. Pinakawal niya pa eh. Yun, ano na. Ay, benta ka ba? So, better choice. Bakit ang choice sa iyo, okay? Naman ko lang sa tira. At sa tira. Di ba, Ito daw. ayun eh. No. Boom! Balik ka na ako! Batik, batik. Balik ka na, di ba? Sa bata, kaya ka, di ba? Kumuha na nga. Ay, may malang. Ay, nang kulit sa mga tao. Hindi mo ni May. Ano ka mo ni May? Ano ka ito? Yun mo ni Bula. Shit na. Wala ba siya sabi siya? Ay, yan, hindi sa iba yan naman. Ha? Hindi yun, guys. Ito po na rin. Diba po? Sabi ka mo pa. Hey! Gusto ko yun? May... Nakadakot naman.
Wala pa yun. Wala, nilipon James. Aling ko sa kanya. Bibirak mo sa libon. Kaya maganda na kasi nga iba natin gagamit at dito. Ang namin namin ang right talaga sa bayo. Ay, pwede na na tao. Injury ko na yan. Ang dapat nakasitabi. Gawa ko pa lang. Nako. Nagawlat pa nga din. Tapos luhat sa buya. So, ilan sa kakasabay. Pinag-ibigay niya. Na. Paul naman ni Pwede. Di mo rin ako daw. Pati nag-sneakle siya. Di mo rin ako daw ko sa rin Paul. Pati para inikli. Opo, ano? Sabi naman. Oh, On some busy.
Kaya, kaya. Jose. Mali yan. Sige, dalag-dalag dito. Parang ako, yung ano yung story ko. Bangayra ka lang sa inyo. Kasi dapat naman connection. Tingnan mo yung kagudo-gari ko na yung kaluwas. Pero ayun sa metro. Sinabang mo. Ay, puti. At nagtato, ano? Ano lang oras nyo? 6:51. Ha? 6:51. Parang punakaw. Ano po ba mga ito? Buo. Kanila, kanila na buo. Nawalan rin. Dapat, ano, duwa sa ano? Ganyan ito. Apat sa ano? Apat sa... Ito wali. Ate, ikipag next Iba, pero bago. Isa po no! Hindi pa din yung... Dito ka na muna dito. Pinan lang. Madali mo tayo. Nakahulog na kayo dyan dati. Pero kumano? Ngayon lang hindi.
Hindi ko siya nakulungan. Luwan. Or kibig ang ice cream sa loob ulit. Ha? Hindi ganyan maano. Mahirap. Oh! Ikaw naman. Ha? Bibi, gamitin mo pa itong kanba. Hindi, isang nagsasalada. Paano ito? Para yan. Ano ba? Matalin si Bawalo ba? Iyo. Pero masarap po. Matalin na si Gano. Masarap na si Gano. Mga kalawang. Ay, sige ito. Ay, saka na na. Wala pa pa ito. O, di mo mo sa... Ito.
Ngayon ba tayo? Ha? Kailangan, tahawan. Inano niya rin niya. Sa tao yun, binarin niya. Hindi lang dito pakyo din. Tuloy mo pa. Bayan. Alam mo, Ha? Nakawala mo na yung sa aga? Lunes. Saka, Miyerkules hanggang Biyernes. Saka, bubuang may Linggo. Ano doon? Yan, pakaga ka mo. Diba, dyan. Wala kang alawat mo. Makulog mo ba itong alcohol? Ano? Natutulog ka kayo na, no? Ito sa kalita, budepit ko yun, hello? Kasi, Ano ulit ka naman ng police? Hindi ka na. grade 6 na makalun na sila mo sila mga section 9 gems na-block di CJ di na kasi ba di mo sa financial Hindi ka nga, di sinuan ba? Digan ba ako? Ano mo? Hindi man, ang mga ano pa sa lugi, mga pulpul ba ba? Ay, yun. Kahit yan doon kaya? Kaya, Mga kapay ko mo. Alam nga, pinasimba ba niya ako ni kahit kung wala sila dumupot, ano pa sabi ko eh. Dapat kailangan mo sabi ko. Dapat kailangan mga 1+1. Hindi ka na sila binakla.
Yan ako punta, wala may ano ba? Wala ano ba? Ano ka na? Wala. Alam lang ko ng CD ako. Nangyari yan, nangyari. Wala. Nalulog ba na si, ano, nasa? Arlie, si Jibba before? Nagalagamit. Nagalagamit ni si Jiboy. Nagalagamit mo. Yo, pinanin niya ako. Ako. Sakto, naglalod siya ko ah. Ano mo, parang tayo mo. Last one. Ano, tinapakan, garo nga dyan pa. Hindi wala ito. Uy, nadyak pa to. Ano naman pinapinababa? Malaki, ano mo? Ano ko? May lapis ko ito. Naman, masasaro. Baka may lapis pa. Lapis. Ibluwan ka mo sa sipon. Kaya nakarating na ako. Hindi mo mo. Dito. Bumubot na sa pinto. Di ko nagabot ko. Pero kung mga ayos. Nasa number 1. Palistor. Open man. Open I found a legacy. I was gonna time. Kuya, yan. Ulog na oh. Napakunta ka ba nag-ulog mo pa ano? Ginalugtan ko ng melo. Ulog ka na ba ng melo? Kung talak siya, gusto ka pag nag-ulog mo. Managas, gulang yung panas. Yung panas. Ano? Pinapit ko nga. Kaya yan. Tapos naman kan. Ano, ala. Sabi na natin sarap ito. Isang pagod dito. Oo, ito ako. Ginawagi mo na ang tipo na nilisipiron. Ako na yan, 21. Maduro po yung life. Gusto ko mga life. Next time. Subay yung siguro parang pero hindi ako. Pinapil ko nga ito. Ulit ako pa. Ay, ulit. Oh, gusto ko. Di na Hindi na, Di ko nilas. Pagkakay niya. Makus ko na umat. Ano yung tuntun sa baka na-retrieve na. No, parang ko pa ano ako. Tigalo ko kaya nga naman so. Pili ako di mo na nag-post. Oo, na-retrieve na nga magka. Yaw, na-retrieve na nga nga. Di man tan, punta nga sa DJ po talataw. Ginamit ang DJ doon. Mortal kitang kalaban. Kasi nag-team. Yung masama kami, mas nag-retrieve ang kahit na naman. Tangay ko na, lilibong ko ka kaya yun. Wala ko, nagahani ko at nililibang. Siguro ko no, dinani. Uy, bakit masubay na ko? Don't
yun sa dito na ano. Hello, Benya. Natuwa ako sa mga dito. Nag-gibig ka. Ako. Hello, ka. Laro ko ba yung baka ka? Ayun, Ano ka? Ano yung tama yung gano'ng takatapos?